mga moms, so nandito tayo ngayon sa Lalo, Cagayan Valley at nandito tayo sa kanilang isa sa mga panibagong pwedeng gawin nating pasyalan dito sa Lalo, maging tourist spot ng kanilang bayan. So ito ang kanilang Nueva Segovia Cafe. So with that, nandito yung kanilang mga available na mga coffees na pwede ninyong orderin. Meron silang hot and ice cold coffee. So halika, kumustahin natin sila, chikahin mo. Ay, si Miss, what's your name, madam? Ella po. Si Miss Ella is here. Yes po, good afternoon po. Tabi tayo, ayan, para kunyari, iisa tayo ng waist lang. Uy, inaano ka ba? Okay, ganun nakatagal po itong Nueva Segovia. Yes, so bago lang po siya. A week lang po siya. This week lang? Yes. Talaga? Yes po. Okay, so kung kami ay mga taga-Lalo or somewhere, mga kabilang bayan, karating bayan ng Lalo, ano sa tingin mo yung magiging dahilan para pumunta kami dito at magkape? Anong kaibahan ng kape ninyo sa ibang po. Yung difference po ng aming cafe sa ibang cafe, we have yung mga raw products po ng Lalo, which is makikita po natin sa menu is, yung mga local products, mga local fruits po ng Lalo, is available po dyan sa aming menu. Which is first, yung lubeg milk po namin. Ito tayo, Nika, para hindi ka mahirapan. Yes po. So meron tayo. Sa menu po natin. Harap ko sa kanila. Oh. Okay, yung menu po natin, una yung espresso namin. Yung bean po namin is originated from Lalo, which is the banana heritage coffee. Pwede natin makita. Yes po, pwede po natin makita. So yan yung isa sa mga, dito yan mismo sa Lalo gawa? Yes po. We have two coffee bean, which is the Balena Heritage coffee bean, and the Oliviante, which is the perfect mixture of mid roast bean and dark roast bean, na pinangalanan po sa pangalan Olive and Florante, which is the Oliviante. Mula sa pangalan ni Mayor Olivas. Kaya Oliviante. Yes. Ang sosyal ng kape. Sana all matapang. Charot. Matapang ba to? Paano ba yung last? Matapang kasi may mid roast and dark roast po. Which means, ang mid roast and dark roast is? May dark matapang po siya, yung dark matapang, and then yung mid roast, medyo may sweet aroma siya. So combination. Yes. Pwede po natin siyang maamoy kung gusto po niya. Talaga? Yes po. So ito yung sample ng, this is the Oliviante. Dito po siya. I-open na lang po natin. Okay. And Oo nga. Iba yung iba nga yung aroma niya, kung totoo tingnan nyo, amoyin nyo. Huy, kala nyo maaamoy sa video. Hindi pa talaga ang bango niya, ha? Thank you, Mayo. May saucer tayo. Kasi we love coffee talaga, no? Masarap. Pwede siya sa hot and sa cold. Kahit anong siya, okay lang. Wow. Well, aside dito sa mga sarili ninyong produkto na kape, ano pa yung mga ibang ino-offer ninyo dito sa Nueva Segovia? Milky Moods po namin, which is milk-based drink po sa mga hindi nagkakape. And then, sa Milky Moods po namin, meron pong lubeg milk, which is yung lubeg po namin is one of the local fruits po ng Lalo. Sa inyo rin sarili nyo rin gawa? Yes po. Lubeg means? Local cherry po ng Lalo. Local cherry. Tapos yung milk, ano yung milk nyo? Yung mga nabibili sa store? Yes po, pero soon i-adapt po natin yung milk po ng Lalo. Ng Carbo milk po ng Lalo? Yes. Taray. So marami sila mga flavor dito. We have lubeg. May sample ka nung lubeg? Sorry, sold out po kasi sige. siya. Kayo itsura meron ka, wala? Wala po. Pero magsasend na lang po ako ng any fix. Okay, sige. So we also have berry milk, matcha milk, dragon fruit? Yes po. Talaga? Marami rin kayo nito? Yes po. Season po siya ngayon. Kaya po linalabas kasi mainit. namin. Okay. Bali, every may season na fruit po, linalabas po namin siya. Kino-combine niyo siya sa coffee? Sa milk. Or sa milk moods niyo? Okay. And ang balita ko, marami rin daw tanim nito si Vice Mayor Olivia. Kaya siguro ang dragon fruit is love na love mula sa kanilang farm. Ayan. So, ito yung mga prices nila.
So makikita naman natin yan mula dito sa kanilang menu. So, hindi lang po siya sa coffee, we have pastries din po. May Sorry. Halika dito tayo sa pastry. So nandito na kami sa pastries, mga moms. So ang galing na, magic! Tada! So ito na, nandito naman kami ngayon sa mga pastries and cakes nila. Uy, my favorite! Carrot cake! Yeah. Masarap talaga. Alam nyo, kapag nakikita kami ng road trippers family ko, carrot cake isa sa mga gusto namin. Natry namin to sa Baguio. Yes Ang sarap. So, okay, meron din silang Choco Moist Yes. cake inside. So, magkano siya? 150 per slice yung Yes. cake. Okay, then, what Then, else? we have the pineapple loaf po. Asan siya? Season din po ngayon yung pineapple sa This amin. one? Yes po. And then we have the matcha muffin. Siya Na ng may matcha. white. Yes po. Halika, tingnan mo yung matcha nila, oh. Matcha muffin with white chocolate and then almonds po. Yeah. Kompletong-kompleto. And this one is the carrot. Ayan. O, diba? Yes, yung best seller po namin is yung carrot cake. Alam mo, mga moms, this venue, itong Nueva Segovia, malaking tulong ito, hindi lamang dun sa mga mahilig magkape, no? Yes. Pati dun sa mga mamamayan ng Lalo, kasi marami rin nabibigyan ng trabaho. And I heard, marami na raw kayong mga consumers at marami nagpapa-order kaagad. Yes po. How was it? Kamusta yung isang linggong open ng inyong business? Super overwhelming po siya kasi ang dami pong tumatangkilik at nagtatry. And sa pag-try po nila doon, minimake sure po namin na binibigay namin yung quality service na kailangan nila for them to bumalik-balik po. And pwede silang bumili ng mga nakapack na beans. Yes, na coffee. soon po, ima-market po namin yung different beans na meron po ang Lalo. Ayan. O, diba? So, Shal, malay nyo, kahit wala kayo dito sa Lalo or sa Cagayan Valley, kung nasa metro kayo, Visayas or Mindanao, or even sa ibang bansa, pag umorder kayo, ayan, sige lang ate, pag umorder kayo, pwede kayong mapadalahan nila. Di ba? Again, maraming salamat. If you have any more questions and for more details, you can visit the Cafe Nueva Segovia sa kanilang FB page para na sa ganon, matikman natin din yung kanilang ibang food. So, let's try it. So, ito na mga moms. Siyempre, titikman na rin natin. Ay! Ang bilis naman niya. Ayan. So, meron, siyempre yung favorite ko yung carrot cake. Ayan. So, itatry natin siya. Isa sa kanilang mga pastries. This is for only 150 pesos. Tama? Per slice po, no? 150 pesos siya. So, sila rin mismo talaga nagbibigay. Ito maganda talagang dapat supportahan natin. Yung mga sarili natin, mga product. Sarap. Sabi. Wala namang hindi masarap sa'yo, Ma'am Shigi. Oo, hindi totoo. Masarap talaga. Hindi siya yung hindi siya sobrang tamis, hindi siya nakakaumay. Tapos yung carrot nila, ang sweet. Maliit lang po. Meron sila sa gilid. Itong mga... Cafe latte and Americano. Best, siya, Americano? Akin na lang yan kasi black. So we have cafe latte and Americano. So ano pala to? Black American. Ako talaga mahilig ako sa, di ba, alam niyo naman mga moms, I love black coffee. So I don't use sugar na anymore. So, ang sarap din ng pastry kasi meron silang kasamang mga nuts. Sarap. Hindi siya nakakaumay. Kaya sa inyo lahat guys, if I were you, punta kayo dito, dumalaw kayo. You must try it. Pag napunta kayo dito sa Cagayan or sa Apari, especially dito sa Lalo, puntahan nyo to, mabilis na siyang hanapin. Pag nasa plaza kayo, makikita nyo kaagad ang Cafe Segovia. Sarap. I love it. Mainit-init pa siya. Mamaya ubusin na natin. Anyway, again, thank you so much.
to Mayor Teng Pascual and Vice Mayor Olivia, no, Olivia Pascual and the rest of the Sangguniang Bayan of Lalo. Maraming salamat po. To our board member, Oliver, maraming salamat po, board member Oliver Pascual. Ayun, maraming salamat. To my sister Vanessa, thank you so much. Thank you so much to all the staff ng munisipyo po ng bayan ng Lalo. Maraming salamat po sa inyo lahat sa pag-accommodate sa amin. Sobra-sobra at kaya alam ko magbabalik kami dito ulit. In the meantime, kainan na. At para sa lahat ng ating mga kababayang Ilocano dito sa Cagayan Valley, invite them na. Iniimbitahan ko po kayo na pumunta sa Cafe Nueva Segovia kung saan matitikman nyo yung perfect combination po ng iba't ibang local products and local fruit ng Lalo. Yun lang po. Yes, and alam nyo ba, ito yung pinakamaganda, alam nyo, especially tayo mga Pilipino, we should try and promote and support our own local products, 'di ba? Para na sa ganun hindi lang yung mga businessman yung natutulungan nyo, maging yung mga manggagawa, the local farmers. The local farmers and yung iba't ibang mga agriculturists po na nagpo-produce ng quality bean po ng coffee. Correct. Ayan. Meron din ba kayong Facebook page? Pwede ba silang umorder sa inyo via online? Yes po, we have the Cafe Nueva Segovia page po. Ayan. Maraming salamat mga ma'am.